natin doon sa previous nating episode. So ngayon, meron siyang bagong peg. Kasi syempre, nag-date sila ng umaga. Lumabas sila ng hapon. So kung gusto niya mag-date ng gabi, ito na yon. At ang gagawin niya, ang gusto niya ay NADINE LUSTRE. Pa-fierce, gano'n. May mga glitters, no? Syempre, wag naman tayo gumamit ng white kasi lalabas kayo. Siguro mga glitters na lang na medyo cut crease, kineso, pero hindi cut crease. Cut kineme. Cut crease kineme, gano'n. Kineme-keme lang. Okay? I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. Tulog na. Tayo. Dahil nga may pag-glitter si Mayor. Papiliin natin siya kung anong bet niya. Anong gusto mo, Dai? Jai, what color do you want, Jai? Yan daw yung bet niya, girls. Okay, your wish is my command, Madam She. I need you to look up. Pero syempre joke lang, yung look down talaga. Look down. Lalagay ko lang siya dito. Ang gawin nyo is i-outline nyo yung liner na ginawa nyo. Habang pinapatuyo natin yung glitter liner sa kanyang eyes, ay pumunta na tayo sa pag-contour. Bronzer and contour, guys. So, bronzer muna. Dahil si Kumaring Nadine ay maraming bronzer na ginagamit. Siyempre, ang walang katapusang highlighter. Dahil po si Kumaring Nadine ay shining, shimmering, splendid, kailangan itong babaitang ito ay ganun din. I don't deny there's some Dahil natural brows yung ginawa natin kanina, huwag nyo rin kalimutan i-highlight ang inyong brow bones again. that you and I are working here today is evidence of that. Lakas maka-editorial nito, atin mo, girl. Pak! At pagkatapos niyan, habang pinapatuyo natin yung gel liner sa eyes niya, lagyan na natin siya ng false eyelashes. And we'll be back.
girl. We'll go to the lips. Nangain ka na naman ng lipstick, girl. Ngipin mo. Finalize na lang namin tong look na to and then we'll be back with the final ever look. And we're done! We're done with the look! This is the final look. Ito yung Ladine. Nadimonyo. Nadimonyong Nadine. This is the Nadine version. Version niya. Rar. Pagsapasado na ba to sa inyong date night ni Joe Hours? Ang lakas mo ka, Nadine? Nadine? Party na. Party look talaga. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Pag magda-dark lipstick kayo, iwasan nyo naman yung mga kinakain sa lipstick. Sige, tanggalin mo, girl. Tanggalin mo. Yan, na. Sana naging happy ka sa iyong transformation. Very sa iyong happy. upgrade. And sana next time, bumalik ka dito sa Studio Outer Babalik ako. Yes! Another look for this girl. Guys, you comment down below Mga kung ano gusto yung nyo gusto pa. niya pa. Oo. Alright, guys! Base na ako. Late na siya sa kanyang date. Anong oras na ba? So, cut na natin to at kailangan na umalis ng ating bebe girl. Bye! Bye! Salon de V next time!